Yo, what's up guys? Ngayon, tuloy na natin tong part 2 ng gawa natin. So, kakabit natin tong 220mm na disc sa likod. Tsaka yung bracket niya sa stock caliper. Tapos yung brake master pump. Right. Nood ka. So, tinanggal ko na yung pagka full shifter niya, yung stock na foot peg ng RCB. So, ito na lang yung titira natin. So, tatanggalin na natin tong stock hose natin. So, magpapalit tayo ng S-series, which is yung ganito itsura niya. Ayan. Ganito din kulay silver. Tapos, dito natin lalagay yung brake master pump na kulay red. So, titignan natin kung aabot yung hose na nabili natin. Tapos, bibili pa tayo ng bolt dito. Kasi malapad yung sa master pump. So, ito yung sa master pump. Ayan, ganito pala. So, medyo malapad kasi yung bolt niya, walang kakasya. So, hahanapan pa natin ng sakto. Ito yung kasama na bolt ng master pump, kaya lang hindi siya kasama. I mean, hindi siya pasok dito. Pasok siya pero maluwag. Ito yung nakita natin. So, ito yung pasok. So, hindi ko alam kung ilang millimeter siya. So, pasok siya dito. Kaya lang, ito ang hindi pasok. So, mangyari, magtabas pa tayo dito ng konti. Tapos hanap tayo ng mahaba-haba na ganito. Since, bitin to. Ayan. Ito yung pasok. Pero bago isipin to, ikabit na natin yung stock caliper na bracket, tsaka disc. So, tanggalin na natin to stock na disc. So, ito na yung kakabit natin. Talk back to you. Say it like that. So, kabit na rin tayo ng panibagong bolt. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like. Hindi pasok yung bolt. So, bibili pa tayo. Pero kinabit muna natin para matapos na tong video. So, madali naman siyang palitan kahit nakakabit na. So, ito na yung next. So, tatanggalin na natin yung bracket ng stock caliper. Lilipat natin yung caliper dito. So, ito na. Tanggal na natin. So, ugutin lang natin ito. O, siguro kailangan na ugutin itong disc para safe. So, ngayon, kapit na natin itong bracket para sa stock caliper. Ikapat na natin siya dito sa swing arm. So, ito update guys. May konti akong niliha dito. Ayan, kita nyo naman. Para pumasok lang yung brake pad na SGP. Which is yung stock na brake pad natin. Pero yan, okay naman, nakabit naman siya. Kaya lang tumatama dun sa maling gawain natin dito. So, bibili pa tayo ng disc bolt. Yung flat para hindi sasayad. Bumili ko ng flat bolt. Ayan. So, madumi na yung kamay natin. Pasensya na. Okay na. So, ipitan na lang natin.
Yan guys, nakatapos din tayo. Pero hindi pa final. Bibili pa ako ng hose dito pang brake fluid na housing. So kailangan kasi may hose yan para mabilid na maayos. So hindi ko pa siya nabibilid at hindi ko pa rin nabibilan ng bracket to papunta dito. So kung mapapansin nyo, medyo madumi lang kasi ang hirap ikabit since may conversion ako na ginawa dito. So naglagay tayo ng spacer dito. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan, so itong 20mm na disc, so hindi siya plug and play. May konting tatabasin dito. So makikita nyo naman yun pag naglagay kayo ng brake pad kasi hindi papasok yung brake pad na to. So dito ang ganda ng laro niya, ang responsive niya. So papakita ko lang sa inyo yung ginalagay natin. So 220mm na disc, so lahat yan nasa orange up. Tapos kasama niya yung bracket. Itong bracket na to para sa stock caliper. Tapos bumili lang tayo ng S-series na hose katulad nung nasa harap natin para terno syempre. Tapos itong brake tank o fluid tank, so mumurahin lang to, nasa 150 something lang. Then ang kulang na lang natin is isang hose papunta dito. Then itong brake pump ng RCB. Tapos mismong shifter na S-series. So tinapakan ko na kasi kanina, hinulma ko na. So medyo dumihan lang. So itong sa left, okay na ako. So quick review dito sa shifter. Okay naman, paka-stable niya, talagang makapit. Ito normal naman na may play yan. Pero yung kapit niya sa batalya natin o sa freebies, maganda. So ayan, dito mo na mahinto tong video na to. Update ko na lang kayo sa susunod nating upgrade. So yan, abangan nyo lang yung susunod. So yan lang.